Hello guys and welcome back to another vlog. And today, samahan nyo na ako mag-milking. So ipapakita ko sa inyo ngayong araw kung paano ang proseso ng pag-milking. Simula sa pagkuha ng mga baka, and then pag-milking at saka paglilinis ng shed. So tara, samahan nyo ako. Okay, tayo dito sa tractor kasi ito yung sinakyan natin pa uwi kanina. So ibabalik lang natin sa shed. Tara. So second herd tayo ngayon. Si Jomel ang nagmi-milk ng first herd. Nagsimula siya ng alauna and then magka-caps on ng 1:30. Tapos yung second herd is alas 2. Ngayon, hindi natin na maipakita kung paano ang paghugas ng vat. Pero siguro next time papakita natin sa inyo kung paano. Jomel! Yes! Ay, ito pala yung isang kasama natin na si Jomel. Isang kasama natin na Pinoy dito. Kamusta mo hindi pa? Okay. Masaya. Okay naman? Okay lang. So, just normal. Ilang taon nga Jomel nagpapar? 15 months. 15 years na yan siya nagpapan guys. So 15 years na yan siya sa dairy farming guys. So siguro mayaman na to. Marami na itong ipon. Marami ng isito. Kasaan ka Jomel? Pampanga, Vizcaya. Shout out mo. Shoutout dyan sa mga Ilocano. Ilocano yan siya, taga Nueva Vizcaya. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa Nueva Vizcaya. Ang routine ng pagkuha ng baka is, for example, nandito tayo sa may shed. Kukunin natin ang baka nandito sa paddock 8. Punta tayo dito. Yan. Tulak lang natin sila palabas. Kunin natin yung fence. New grass ito. Dito na sila mamayang gabi. Tara. So ngayong araw nito is Thursday. Yung first herd namin is nasa 1, paddock 1. Yung second herd namin is nasa paddock 8. Paddock 8 AM. At saka PM, babalik sila doon sa 8 din. So same paddock lang din. So kukunin natin sila sa paddock 8, then babalik sila ng paddock 8. So tara na at kunin natin ang second herd. So before natin kunin yung mga baka, make sure natin na yung yard na kung saan sila pupunta is naka-set up. Dapat sarado yan. Sarado. Baka natin. Labas na yan siya, automatic. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. So kahit tayaan mo na lang, magsisilabasan na yan sila. Ngayon, yung gagawin natin is iwa-wind up natin yung fence para pagbalik nila, meron na naman silang new grass. Tara! So, ang tawag dito is reel. Ito yung temporary fence, no? So kung mapapansin nyo, isang lubid lang or tali. Pero pagka tinignan nyo siya closer,
poly wire at saka mayroon siyang konting wire, metal wire. Kaya dito rin dumadalo yung kuryente. So kahit string lang yan, ayaw yan lapitan ng mga baka kasi nga merong kuryente. Yan. Ganyan lang. Yan. I-wind lang natin to, yung reel, para maipon niya yung poly wire. Bata. Ito na talaga yung ginagawa natin everyday. Ulit-ulit lang yan. Kapunin sila, wind up ito, then tulak na naman sila, then milking. Nandito na tayo sa likod nila, and then itutulak lang natin sila. Huwag natin sila i-pressure masyado kasi nagkukos yan ng lameness. Get up! Hop! Hop! Yup! Hop! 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 Come on! Come on! Get up! Come on! Come on! Get up! So, hindi na tayo mababasa, hindi na rin tayo madudulihan. So, tulak lang natin yung remaining cows ng first herd. Kasi na-assist natin si Jumel para matapos niya kaagad yung herd niya. Come on girls! Come on! Get up! Get up! Kaya na nga guys, nagpagpalit naman tayo kay Jumel. 500 cows ang nasa second herd. So, mga an hour and a half. Kung paano ba ang pag-milking, ganito lang. Bit mo lang siya. Yan. Then nakastart na yan. Meron yung vacuum. Pagsapa. Yan. Meron na yung bit. Yan. Then, yan. So yung reason guys kung bakit pumapasok lang ng kusa yung mga baka is meron kasing pakain doon sa loob. Ewan ko lang kung makikita nyo. Yan. Nakaka-overwhelm po talaga yung reaction at suporta na pinakita nyo. So ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta at mga nag-subscribe sa channel nito, kasi hindi talaga ako usually nakakakuha ng mga ganong kadaming views doon sa may 2 previous vlogs ko. So maraming salamat, at mamaya sa end of ng video i-announce na natin kung sino ang nanalo doon sa 1,000 sa susuha 1,000 natin na pa-premium. So yung computer, pagka wala na silang ma-detect na gatas, automatic yan na matatanggal at saka magkakaroon ng fixed. Wala yan. Example lang yan.
Tapos na tayong mag-milking. So ang next natin gagawin is maglinis ng shed at maghugas ng planta. Di ba, Joel? Oo diba? Tapos uwi na! Tapos uwian na! So kabit na natin yung mga cups dito. Yung dito dumadaloy yung tubig. So hugasan natin yung planta. Dito may lumalabas na tubig. Kaya ikabit lang natin yung mga cups dyan para mahugasan na sila. Ngayon si Jumel na nag-host. Siya nang bahala maglinis ng platform. Done! Check na natin yung temperature. It's 5.5 which is good. So yun nga guys, bali yung pinakita ko sa inyo kanina is parang pinaka basic ng milking ano. So hindi na ako detailed masyado yung explanation ko dyan sa shed kasi ayaw ko rin kasi na malito yung mga viewers pa. So parang nag-i-explain ako dun sa mga tao na wala talagang idea sa dairy farming. So yung gagamitin natin na mga terminologies is pinaka basic na lang. All set na dito sa shed, tapos na tayo ngayon. So natapos kami ng 4:38 which is good. So home time. So yun na nga guys, no? So meron na tayong winner sa ating paraffle sa previous vlog natin. Yung lahat ng mga nag-comment ng #legendary magkakaroon ng tsansang manalo ng 1,000 pesos. So ang ating lucky winner ay si Congratulations sa iyo, Farmers Reality TV. Ikaw ang nanalo sa ating papremyo. So, kukontakin ka ng ating team kung paano mo makiklaim ang iyong papremyo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe in this channel. And thank you very much sa lahat ng suporta sa ating mga previous vlogs. Sana po ay suportahan niyo pa ako sa mga darating pa nating mga videos. Mag-like na rin at i-share na rin. See you in the next video. Bye!